Target locked. Ano po pangalan? Ma'am Adele area. Hindi kaya Ajay, ma'am? Gami na natila awat ni di opisina ni ma'am. At nakalagan ng senyayo kat nag-order ka si TV, ma'am. Dagdag ka sa aling na TV na ay worth 50,000. Naku po! Wow, nagdapo kami pa ko ma'am. DJ Vilyasin, i-deliver ni ko mata. Wow, nakakuamat garad di opisina ni nga. Dati order yo. Sige, nag-order ma'am. Awan ti malagit yung ma'am. Wino nakiki. Baka inusan ka ginagan niyo ma'am. Ay, sige, nag-order. Baka na. Lagi pa niyo nay, baka nag-order kayo nay. Ay, awan. Sige nay, ipakita ko lang nun, baka no madamdamay ko, maricol yung ikot. Malagit yun nay, na nag-order kayo gayam. Ano nay? Down payment nay, 10,000. Katumbat na ajay ko, worth 50,000 na TV. Ano nay? Milyon nga down payment ka raw. 10,000 na, down payment lang po. Tapos ibibigay na namin yung TV ko. Bago Ang bay down payment ah. Ika na, Agi, tika sa amin. Parang sino nagpa-surprise ka niya pala? Allah, nakakawiyon ta ata nanay. O di mo muna sino? Sino yung mga anak mong nasa abroad, nay? Ay, namalagipan. Sino na? Magbigay ka ng karto. Ay, ang galing ni nanay. Pati dagati ni nanay, ne? Sige, nanay. Nanay, happy birthday to you. Naway, bigyan ka pa ni Lord ng maraming kaarawan. Sana ay napasaya ka namin sa aming munting sorpresa para sa iyong kaarawan. Nais kong magpasalamat sa pag-aruga, sakripisyo, at pagmamahal mo sa amin. Saksi ako sa hirap na dinanas nyo ni tatay para buhayin ang 11 ninyong mga anak. Pero kahit lang tayo di kayo sumuko, pinag-aral niyo ako sa bayan ng Ardaneta at hindi ko makakalimutan na lagi kayong naghahanap ng paraan para may pambaon ako sa eskwela. At alam ko rin na minsan nagsiselos na yung iba kong kapatid noon.
Pero ngayon, nanay, gusto naming suklian ang mga sakripisyo mo sa amin. Alam ko na masaya si tatay kung nasaan man siya ngayon. Nay, di man namin sinasabi sa'yo, mahal na mahal ka namin. At sana, alagaan mo ang iyong sarili. Hindi mo na kailangang pumunta sa bukid ngayon. Umupo ka na lang at maglakad-lakad sa bakuran para may exercise. Again, happy birthday to you, our beloved nanay. This message coming from Hawaii with love. Emily and Tony and your grandchildren Mark, Judy Ann, and Dominic. We love you, nanay. Ay, ito pa, nanay. Meron pang isa. Happy birthday, nanay. Sana napasaya ka namin ngayong kaarawan mo at sa sorpresa namin sa'yo. Akala mo siguro, nakalimutan na namin ang birthday mo. Salamat sa lahat ng sakripisyo mo sa aming magkakapatid at naitaguyod nyo kami at alam ang lahat ng dinanas nyo ni tatay noong kami ay maliliit pa. Sayang nga lang, wala na siya. Lahat ng pwedeng pagkakitaan gagawin mo para lang mairaos sa pang-araw-araw ng ating buhay. At lahat ng hirap na nadaras naming magkakapatid, salamat sa mga yon. At natuto kami sa alam mong paraan. Sa bagay, wala. Mahirap pa rin tayo hanggang ngayon. Pero kahit sa paano, nakakaraos tayo ng konti. Salamat sa araw-araw na ingay o talak mo sa aming magkakapatid. At natuto kaming tumulak na gaya mo. Ha ha ha. Pero sana natuto kami sa buhay. Yung iba, hindi. Ha ha ha. At sana bawasan mo yung parang isang nagdadalagang manok sa ingay mo. Para sa mga apo mo na parang ikaw ang may anak ulit. Pwede ka namang mag-relax. Libre lang yun. Walang bayad. Ha ha. Wala ka namang anak na maliit. Enjoy mo ang buhay, Nay. Lagi naming dasal ang iyong kaligtasan at marami pang kaarawan para sa iyo. Mahal naming ina, mahal na mahal ka namin. I love you so much, Nanay. Again, happy birthday from Noreen, Odi, Victoria, and Asi from Ireland. Meron pang isa, Nanay. Ay, Nanay, tanong ko lang may paborito ka bang anak nun? Kasi ang dami nila, Nanay. Sino yung pinakapaborito mo ng Nanay? Kasi kawalan sila. Nanay, may paborito ka ba nun? Parehas daw. Akala nyo lang yun. May paborito si Nanay. Pero, pantay-pantay. Di ba, Nay? Ito pa, Nay. Meron pa pang isa. Dear Nanay, happy birthday! Gusto ko lang sabihin sa'yo na kahit malayo man ako, million miles man ang layo, sa'yo ay lagi pa rin kitang iniisip. Lalo na habang may sakit ako, hinahanap ko pa rin yung pag-aaruga mo sa akin, especially when I'm sick. I miss the way you look after me, how you treated me, Nay. Miss ko na yon. But anyway, I will see you soon, palubos ti Apo. Awan ado adraman, basta miss ko na kayo. Wish ko ato'y birthday, nga sapay la kuma, ikan ka ni Apo ti ado nga tawen, nga panagbiag mo, tatno makitampay ti akum, ken anak ko, nga Janle. Ingatan mo lagi sarili mo, Nay. Huwag isipin ang problema dahil matanda ka na. We love you so much. Mwah! Love, Annalyn. Yay! Ay, nice! Anong masasabi mo sa binigay na sorpresa ng iyong mga anak? Sige, guys. Ay, sagit ni Nanay.
Happy ka, nanay? It's a prank. Happy si nanay. Ilang percent, nanay, na masaya ka ngayong birthday mo? Nanay. Sayang masaya si nanay. Malungkot ka daw kahapon, nay. Ano bang malungkot ka kahapon? Kasi ang alam ko, birthday mo kahapon, nay. It's a prank lang yun, nay. Kasi gusto ka nilang bigyan ng ng sorpresa ngayon. Kaya kahapon, parang wala lang no, nay. Lokotan niya nanay niya. Nanay, happy 74th birthday. Thank you, Tipa, nag-alaga mo kanyami. Tapos kini Papa nga, wala yung dasawanan kasi madipay na pusot. Thank you so much. Ajay, wish ko good health ang hanggang agbalbalsigan kasi jay ta madimat nga trabaho ti bakit dajay. Damngag ka ta isumot ti pagsatam. Ajay lang nanay, thank you, happy birthday. Ay, wow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Tulik, sura malagi tulik. Sura malamakaig ka. Saan yun, Nay? Yan, yan. Happy birthday! Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow, for now you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together.